Hindi pa rin nare-recover ang 300 million. Wala tayong ebidensya para idemanda si Doña Margaret at ang Bonifacio Bank. Paano pag hindi tayo nakapagbayad? Baka tayo na may demanda ng bangko. Sinasabi ko na sa inyo noon, hindi dapat kayo pumayag sa gusto ni Miguel. Kaya nga gusto ko munang tawagan si Emily. Pero kayo, nagmamadali para sa mga bakasyon nyo. Si Miss Valdez kasi, di naman lang niyang pinerify yung authenticity ng power of attorney. Nakausap ko si Mrs. Valdez. Yung signature na nasa SPOA ay mukha namang totoo. Kaya hindi na niya naisipan na patingnan sa handwriting expert. Total, si Miguel naman yon, kanang kamay ni Emily. At wala namang mag-iisip sa atin o magdududa na magagawa niya yon. Kahit na, hindi dapat minamadali ang mga ganitong bagay. Tama na. Wala tayong magagawa kung mag-aaway-away lang tayo. Ang importante sa atin ngayon magtulungan upang maresolba ang problema. And so, anong plan of action natin ngayon? Hindi kami humihinto sa paghahanap kay Miguel. Nagbabaka sakali kami na baka maibalik niya ang pera at mapanagutan niya ang lahat ng mga kasong ginawa niya. Ang magagawa lang natin ngayon, kundi bayaran ang monthly payment natin sa Bonifacio Bank. Baka naman maubos ang pera ng kumpanya niyan. Huwag naman sana tayo umabot sa ganun. Ang hinihiling ko lang ngayon sa inyo, na huwag sana tayo magpanik. At hanggat maaari, huwag na sana umabot to na lumabas pa ito sa publiko. Sana maging solid pa rin tayo. At ipakita natin sa kanila na tuloy-tuloy pa rin ang production para huwag kabahan ang mga investors natin. Excuse me, sir. Naghihintay na po yung mga ka-meeting niyo sa office niyo po, sir. Wala mo lang nakaschedule ng meeting ngayon. Sir, sabi po, nagpa-schedule po sila sa inyo. Paano nyo nalaman ang birthday ko? Pasensya ka na. Sinabi ko sa kanila, galit ka ba sa akin? Bakit naman ako magagalit? Nakakaya naman, nagabala pa kayo. Sir, gusto talaga namin gawin to. Kasi kayo po ang pinakamagaling at pinakamabait na boss. Kaya nung sinabi ni Katerina ng birthday niyo, pinaplanuhan namin lahat. Diba? Maraming salamat. Pero sana hindi na kayo nagabala. Sir, sa dami ng problema niyo po, gusto naming bigyan kayo kahit konti man lang na kaligayahan. Di ba? Yeah! Kaligayahan, sir. Kain na tayo? Tara, kain na! Dali na! Gusto ko yan, oh. Ay, Tanga. ayan, blow na. Blow? Oh, wish! Wish! Yeah! Kain na talaga. Kain na. Imagine, Mamu, mas pinili niya pang puntahan si Emilia kaysa i-celebrate yung wedding anniversary na ni Mom. Kaya yun, inaway namin ni Nathan si Dad. Tama yun. Para tigilan na rin niya ang pagpunta kay Emily. Pero Mamu, parang hindi mangyayari yun eh. Mukhang may gusto talaga siya kay Emilia. Sinabi sa inyo ni Marco yan? Hindi niya sinabi ng diretso, pero parang sinabi niya na posibleng habulin niya si Emilia. Huwag mong hayaang mangyari yon, Johanna. You should do something. I will. Sisiguraduhin ko hindi sila magkakabalikan ni Daddy. Ma, nakatanggap po ako ng sulat mula sa Bonifacio Bank. Pinapaalala po nila yung payment natin sa loan. Hindi ba natin sila pwedeng pakiusapan na i-delay ang payment?
Pupunta po ako ngayon sa bangko nila. Titignan ko kung ano magagawa ko. Sasama na ako sa'yo. Si Mr. Lim po ang kakausapin ninyo. Siya po ang may hawak ng account ninyo. Siya po si Jane Bonifacio, ang anak ng may-ari ng bangko namin. Namatay po siya sa plane crash. Akala po namin aksidente po. Murder pala. Teka. Emily Daniel Guidotti? Kayo yung... Maaari bang ihatid mo na kami kay Mr. Lin? Sige po. Teka. Naiintindihan po namin ang sitwasyon nyo. Pero katulad ng sabi namin sa abogado nyo, legal ang transaksyon ni Miguel Ramos. Pero Mr. Lim, baka pwede nyo naman kami tulungan. Baka pwede nating i-delay muna yung payments namin. Pwede po namin kayong bigyan ng 30-day extension, pero pagkatapos nun, kapag hindi pa kayo makapayad, papatawan na kayo ng penalty. Sa laki po ng loan nyo, mabigat po ang magiging penalty. Kung hindi kaya ako magbayad, total hindi naman namin nakuha ang pera. Mrs. Guidotti, ang kumpanya nyo ang ginamit na collateral sa loan. Kapag hindi kayo magbabayad, maiilit namin ito. Mawawala sa inyo ang Guidotti Imports. May pananagutan din ang lahat ng board members sa loan. Pero bilang kayo ang may hawak ng pinakamalaking shares, kayo din ang pinakamalaking pananagutan. Pero hindi naman gaano kalaki ang nakuha ni Miguel, di ba? Mababawi pa rin natin ng 300 million. Kung yun lang sana ang pinagkakautangan ninyo, senyora. Kaso, madami din tayong ibang utang. Nung nag-expand ang kumpanya nitong taon sa Italy, nagkaroon tayo ng utang sa iba't ibang bangko. Hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi pati na rin sa mga bangko sa Europa. Ang problema, sa tindi ng kompetisyon ng wine sa Europe, hindi pa nakakabawi ang Guidotti Imports Italia. Baka in a few years, pero hindi pa ngayon. Lahat ng kinikita nito napupunta lamang sa pagbabayad ng mga utang at kulang pa din yun. Magkano po ba ang pinag-uusapan natin dito? Humigit kumulang 3 bilyon outstanding debt ng Guidotti Imports. Diyos ko, napakalaking halaga. Saan kayo kukuha niya? Sa ngayon ho, may natitira pang pera sa bangko namin. Dahil nagbayad siya kasi tumas ang pagkakautang niya. Pero pag naubos na po yun, sigurado po ako, isa-isa naming maibibenta ang lahat ng ari-arian ni Mama. Ang ibig mong sabihin, maaaring mawala ang lahat ng ito sa inyo? Dahil hindi naman ako natakot bumalik sa hirap eh. Doon naman po tayo nanggaling, di ba? Tama. Pero ang kinakatakot ko si Mama, parang hindi niya nakakayanin pang bumalik sa hirap. Para po sa kanya kasi, ang kayamanan ang nagbigay ng saysay sa kanyang pagkatao. Natatakot na po siya na baka api-apihin na naman siya ng mga mayayaman at makapangyarihang tao. Pero Lola, hindi ko na naman nahayaan yun eh. Apo, kailangan lang ipaintindi mo sa kanya na kung sakaling mangyari yun, wala siyang dapat ikatakot. Dahil andyan ka. Kapag hindi namin nabawi ang pera kay Miguel, malamang ganun na nga po ang mangyari. Pero Lola, sa lahat ng ari-arian namin, isa lang po ang gusto kong isalba. Ano? Ang asyenda. Kailangan maisalba ko ito bago pa mangyari ang lahat. Good evening po.
Daniel, sabi mo nung tumawag ka sa akin sa phone, may importante tayong pag-uusapan. Ano ba yun? Katerina, alam mo ang problemang hinaharap ngayon ng kumpanya. At ang lahat ng aming ari-arian ay maaaring mawala. Oh. Meron kasi ako isang ari-arian na hindi ako papayag na mawala ito. At yun ay ang asyenda. Nag-draft na ako ng deed of donation para sa property niyo. Para maging valid ito, kailangan lang ng pirma ninyo, Mrs. Montenegro. At dahil gratuitous ito, hindi ito considered as a conjugal property. Ang ibig sabihin lang, Katerina, ibinibigay ko na sa iyo ang asyenda. Daniel, hindi ko ito matatanggap. Atty. Sanchez, maaaring ba kami iwan sandali? Katerina, kapag hindi mo tinanggap ang asyenda, maaari lang tumailit ng bangko. Pero sa'yo pa rin naman to, di ba? Inililipat mo lang sa pangalan ko para hindi makuha ng bangko. Katerina, hindi. Ibinibigay ko na talaga sa iyo ang asyenda. Pero Daniel, Katerina, sa inyo talaga ang lupain yan. Nakuha ko lang yan dahil sa kapabayaan ni Tomas. Napanalo sa sugal. Pero ginawa ko yun hindi para galitin siya, kundi para masigurado ko na walang ibang makakakuha nito. Katerina, tanggapin mo na siya. Delikado ang sitwasyon namin ngayon at maaaring mawala ito. Kaya siya ko siya pinagkakatiwala. Katerina, huwag pabayaan ang asyenda. Dahil ayoko mawala ang palasyo natin. Sana maulit muli ang mga oras natin nakaraan. Bakit nagkaganito? Naglaw na ba ang pag-ibig mo? Sana maulit muli. Sana'y bigyan ng pansin ang himig ko. Kahapon, bukas, ngayon. Buwan, no? Oo nga. Pwede ba kitang tawaging Onat? Kung gusto mo. Tawagin mo din akong Ninay, ha? Sige po! Malayo! Luwas na, di na sana nalapit pa. Kung kaya ko sana, ito ang tanging na. Nakikita mo lahat ng lupain na yan? Lahat yan ibibigay ko sa'yo. Yun nga lang, hindi ko alam kung paano. Pero pinapangako ko sa'yo, diyan natin itatayo yung palasyo natin. Oh, Han! Nandito ka na pala. Alam mo, ready na yung dinner. Tara, sabay na tayo. maghuhugas lang ako ng kamay ko. Sige.
Ano to? Bakit mo pinapakalaman yung gamit ko? Pakikialaman ko lahat ng gamit mo, lalo na't alam kong may tinatago ka. Kay Daniel na itong asyenda nyo, di ba? Bakit nasa pangalan mong titulo? Binigay niya na sa akin. Binigay? Ano yun, niregalo niya sa'yo, ganon? Oo. At anong binigay mong kapalit, ha? Yung katawan mo? Sige! Sige, Nathan, subukan mo! Bakit mo tinanggap yung asyendang yan? Dahil ito lang yung parang para hindi mailit ng bangko! Eh di mailit! Mas okay nga yan para wala na, di ba? Para wala na kayong mababalikan ni Daniel. Para tuluyan ng kumuha yung palasyo nyo! Nathan, paano mo nalaman yung tungkol sa palasyo? Sinabi mo sa akin! Nathan, hindi! Wala ako ibang pinagsabihan kundi si Yaya Pearls! Oo nga, sinabi mo kay Yaya Pearls, sinabi niya sa akin. Ano bang pakialam mo dun? Tsaka ba't mo pa pinapalitan yung usapan? Hindi ako papayag na tanggapin mo yung lupang yan. Nathan, hindi na pwede dahil napirmahan ko na to. Pwes, ibebenta ko. Hindi, Nathan. Deed of donation to, kaya hindi conjugal property. Akin lang to. Ito lang yung naiwan sa akin ni Daddy, kaya pangangalagaan ko to. Hindi ko to bibitawan. Isang buwan lang ang binigay na extension sa amin ng bangko. Sana nga po makita agad namin si Miguel. Kakusapin ko ang bangko. Total, pamilya naman ng Jenny may-ari namin. Baka pwede kayong bigyan ng mahabang extension. Maraming salamat, Opa. Emily. Tawagin mo na lang ako, Daniel, pag nakaalis na ang bisita mo. Pagpasensyaan niyo na si Mama pa. Marami lang mo siyang iniisip ngayon. Bigyan niyo lang siya ng unting panahon. Gusto ko lang tumulong. May pera naman ako eh. Maraming salamat na lang, Ma'am. Daniel, Mama ko ang dahilan kung bakit ka naghihirap ng ganito ngayon. Kahit na ho, hindi ko maaatim na tumanggap ng ganong kalaking halaga. Kahit na ho si Mama. Ganito lang, Daniel. Tratuhin mo na lang na parang utang ang tulong ko sa inyo. Pa, maraming salamat na lang ho. Pero hindi ko talaga matatanggap ang tulong niyo. Pipilitin po namin kayanin ito ni Mama. Oh, ba't ka nandito? May kailangan ka ba? Yaya Pearls, naalala mo ba noon? Napag-usapan natin si Nathan tapos humingi ako ng signs kung dapat ko ba siyang sagutin. Ano nga ba yung mga signs na yun? Ah, sabi mo, tuyo, tapos ulan, pa isa, palasyo. Tama ba? Wala ka bang ibang pinagsabihan? Wala. Hindi ako nagchichismis niyan. Yaya Pearls, kahit kay Nathan, huwag kang magalala, hindi naman ako magagalit. Gusto ko lang malaman. Promise, Pex man, mamatay man si Kenneth. Hindi ako nagchichismis. Katerina, tulungan mo naman ako maghanap ng bahay, oh. Kahit yung maliit, kahit yung simple lang, basta maayos. Bibili ka ng bahay? Saan ka naman nakakuha ng pera? Nakaswerte ako sa sugal, eh. Kaya ayan, may pambili na ako. Akala ko pa naman nagbago ka na. Kuya, maaaring swerte ka ngayon. Pero paano bukas? Sa makalawa? Baka mamaya mawala pa lahat ng yan. Katerina, hindi na mangyayari yun. May trabaho na ako ngayon. At mayaman yung boss ko. Kung magka-problema man ako, may tatakbuhan na ako. Hindi katulad niyang asawa mo si Nathan. Dati-dati tinutulungan ako niyan, eh. Ano ngayon? Hindi na niya ako pinapansin. Eh, paano? Nakuha ka na niya. Pakasal na kayo. Ano yun? Wala. Kuya, tinulungan mo ba si Nathan para mapauwa ko noon? Binigyan ko lang siya ng konting tips. Narinig mo ba kami nag-uusap ni Yaya Pearls tungkol sa hinihingi kong signs? Sinabi mo ba yun kay Nathan? Kuya! Ay, Katerina. Oo, sige na. Total, kasal na kayo, di ba? Sige, aminin ko na. Saka wala na akong pakinabang dyan kay Nathan, eh. Narinig ko kayo ni Perla at sinabi ko yung lahat kay Nathan. Ibig sabihin yung mga dumating na signs. Gawa-gawa lang yun. Yung kunwaring pagluto ng tuyo ni Nathan.
Tapos yung sinabi niya magpapagawa siya ng bahay ng mukhang palasyo. Eh, yung lupang yun nga, hindi kay Nathan yun eh. Tapos yung ulan, naalala mo yung ulan? Nandun kami ng barkada ko noon. Naghihintay kami ng tiyempo. Tapos binuksan namin yung sprinkler. Lahat yun, pinegay namin. Hindi. Lahat yun, pinegay ni Nathan. Patuloy na bumababa ang presyo ng stocks natin. Isa-isa na rin nag-aalisan ng mga major investors. Tapos na rin ang extension natin sa Bonifacio Bank. Kinakailangan na ulit natin magbayad dito. Ano nang gagawin natin ngayon? Wala tayong magagawa kundi magbayad. At kapag naubos na rin ang pera natin sa bangko, kinakailangan natin magbenta ng properties at ibang assets. Mama, okay lang po ba sa inyo yun? Hindi, Daniel. Hindi okay sa akin yun. Mahahanap din natin si Miguel at mababawi natin ang pera. Pero hindi ko ibebenta ang mga ari-arian ko. Walang mawawala sa akin. Walang iya ka, Nita. Niloko mo ako. Walang iya ka! Ano bang pinagsasabi mo? Magkasabot kayo ni Kuya Tomas. Sinabi na lahat sa'yo na hinihingi ko signs, kaya ako na pa-oo. Gawa-gawa mo na lahat ng yun, Nathan. Oo. Gawa-gawa ko lahat yun. Pero anong panuloko ko dun? Sinabi mo naman mahal mo ako, di ba? Nathan, litong-lito ko ng mga panahon na yun. Ikaw yung kaibigan ko, maaaring mahal kita. Pero Nathan, hindi ko alam kung bilang kaibigan na higit pa doon. Kaya nga ako humihingi ng mga signs, di ba? Sorry. Pero Katerina, asawa na kita. At wala ka nang magagawa dun. Meron, Nathan. Magpa-file ako ng annulment.